Hello butterflies! Hello guys! Welcome back to my channel! So this is me, Annie, the Jack of all trades. Now, meron tayong question na sasagutin galing sa ating subscriber or kung hindi naman ating subscriber, napadaan lang sa aking channel at nagtanong siya. Of course, dahil nagtanong siya, sasagutin natin ang kanyang katanungan. Paano hindi ma-copyright claim ang nilagay na music? So, sasagutin natin siya ngayon, di ba? So, ganun din ang struggle ko noong first time ko na mag-upload ng video. So, tutulungan ko siya para masolve ang kanyang problem, okay? Siguro, kaya napadaan ka rin sa aking channel ay dahil ito din ang katanungan mo. Ngayon, pwede ba akong mag-usap sa iyo na kung pwede, subscribe mo na rin ang aking YouTube channel and then follow mo na rin ang aking Facebook page, Maestra Annie. Okay? So, start na tayo? Okay, so let's start with our tutorial. Okay, hanapin natin ang Google Chrome. Okay, pindutin natin yan. Now, ilagay natin dito sa search yung www.google.com. Pwede nyo pang i-search or pwede nang hindi. Diretso na dyan. Kasi nasa Chrome ka na rin naman. Ako kasi gusto ko pang pahirapan ang like ko. Okay, pindutin lang natin tong sa taas ng tatlong dots. Then, check natin yung desktop site. Okay. And then sa taas, ilagay naman natin ang website ng YouTube or youtube.com. Then, mapupunta na tayo sa ating YouTube channel. Okay. And then, nakikita nyo dito, sa pinakagilid, yung may profile mo. Pindutin mo yan. Okay. Then, pindutin natin YouTube Creator Studio. Kaya lang, mapupunta lang kayo sa app niya. Kung titingnan nyo yan. Okay, hindi siya sa site. So, punta tayo doon. Balik tayo. Punta tayo sa your channel or my channel. And then, next ay pindutin natin itong Customize Channel. Mapupunta kayo sa iyong account. Sa YouTube account. Now, sa pinakababa niyan, so makikita nyo itong pinakababa. Ito. I-open lang natin to, yung library. Then, makikita nyo na ang pwede mong magamit na mga music. So, dito may mga option tayo na pwede natin pagpilian. We have the music, a sound effect, and the start. Pag start, meaning to say, ito yung mga pinindot mo yung star at pinili mo para sa playlist mo. Okay, just like this one. At ito yung mga nagustuhan mo, music or sound. Okay, so now balik tayo sa music. Ipaliwanag ko sa iyo isa-isa, doon tayo sa search. Okay, pag pinindot mo yan, meron ka ditong makikitang mga option. So, track title, genre, mood, artist name, duration, attribution not required, attribution required. So now, let's start with track title. Oh, for example, track title mo is Freedom. Okay, lagay natin Freedom, then apply. So, lalabas dito yung track title na Freedom. Makikita mo yan. Okay. So, may genre, may mood, may artist, may duration, may license type, then kung kailan to inad. So, ito, pwede mo na siya patugtugin kung magustuhan mo. Pindutin mo lang to. Okay, balik tayo doon. For example naman, si genre, meron tayo dito pwede pagpilian. Example natin, check lang natin, or pindutin lang natin yung classical. Okay, so lalabas niya sa genre mo is lahat sila classical. Okay. Now, pwede ka dito pumili ng mood. Pag pinili mo ang sad mood, yan. Pindutin mo yung tatlong lines, lalabas na lahat yan sad. Okay. Next, pwede ka lang pumili ng artist. Okay, for example, ang pinili mo sa artist. Okay. For example, ang pinili natin sa artist. Hanap tayo dito. Pindutin lang natin dito yung tatlong lines na nakikita nyo. I don't know anong name dito. Asher. Okay. Polero. So, ito. Lalabas yan lahat ng artist mo is si Asher Polero. Actually, pwede kayo mamili ng duration. So, dito ulit tayo. Okay. Example naman, sa mood. Okay. For example, ang gusto mo is romantic. Okay. Pindutin lang natin yung sa romantic. Yan. Okay. Lalabas dyan mga romantic yung mood. Okay. Nakikita mo na. Ayan. Okay.
So example natin, gusto mo sa genre is hip-hop. Pindutin din natin yung hip-hop, yung tatlong lines, lalabas na lahat, hip-hop. Okay? Okay, balik tayo. Now, okay, alisin natin yung lahat. Okay, X natin, pindutin natin yung X. Punta tayo sa duration. Okay? So duration, pwede tayong mamili ng duration. Like for example, 3 minutes. Ito na yung kahaba ng music na kailangan natin para sa ating videos on YouTube. So apply natin. So makikita natin dito sa duration, lahat po yan ay 3 minutes longer or 3 minutes above. Okay? Lahat yan. Now, example natin ulit. X natin. Try natin yung 2 minutes. 2 minutes duration. Okay? 2. Then apply. So, lalabas dito lahat ng 2 minutes ang duration na music na kailangan mo. Okay, pwede mo palitan ulit yung genre, yung mood, yung artist. It depends upon you. Okay, so yan na. Okay. Now, punta tayo sa attribution not required. Okay, when we say attribution not required, hindi na kailangan ang pagkilala doon sa artist. Okay, so makikita nyo dito, sa license niya, ganyan po ang makikita natin. May pagkakaiba yung license type ng attribution not required and attribution required. Ito yung mababasa natin sa YouTube. Nakalagay dito, YouTube Audio Library License. You can use this audio track in any of your videos, including videos that you monetize. No attribution is required. YouTube may credit the artist and the link the audio library from your video. You may not make available, distribute, or perform the music files from this library separately from videos and other content into which you have incorporated these music files. Okay, once nabasa mo na po yan, done na. Okay, so pwede mo siyang gamitin. Wala ka pong copyright dito. Inaalaw ka po nila na gamitin itong music na ito. Now, let's proceed with the next one. Okay, punta tayo sa attribution required. So, ano naman ang pagkakaiba nitong dalawa? So, meaning to say, kailangan mong kilalanin yung artist nitong music na to or ng iba bang info dito. So, ito yung pagkakaiba nilang dalawa. Creative Commons Attribution 4.0. So, you can use this audio track in any of your videos, including videos that you monetize. However, you must include the following information in your video description. So, kailangan ilalagay mo po in the description box. I-copy mo lang po yan. Pinutin mo lang yan para makopy. Punta ka lang sa i-upload mo yung videos at i-copy mo ito sa description. YouTube may also credit the artist and link the audio library from your videos. Please note that the license attribution requirements also apply if you use this audio in videos outside of YouTube. Okay, pag nabasa mo na yan, done ka na, then punta na tayo dito. Next, ipapakita ko sa inyo how are you going to download the music. Okay? Makikita nyo ang kaiba nila kasi ang license type ng attribution required ay may makikita kang CC. CC is a license type. Okay? Now, how are you going to download? Okay, of course, you are going to play muna the song or the music that you like. Then, may mag-a-appear naman if you want to download. Ito yung blue, makikita mo. May makikita kang blue dyan once na play mo yung songs. Okay? Then, pindutin mo yung blue na download. And then, magda-download na po yan na music na gusto mo. Okay? So, pili ka lang kung ano mga gusto mo ng music. Pwede mo po magamit yan lahat for free. Much better na mas gamitin mo yung attribution not required para safe ka po. Okay? So, yan. Download mo lang. Yan ang napili mong music. Download mo yan. Mapupunta na yan sa music file mo. Okay? Ganun lang po, kadali ang ginagawa ko. So, I think nasabi ko na lahat. Wala na sigurong wala pong bayad dito ha. Wala pong bayad. So, I hope nakatulong pa ako. Gabi ako nagre-record kasi wala masyadong ingay ng mga manok. Masyadong maingay manok po, father. Tingnan nyo to. Christmas na Christmas pa ang aming curtain. Okay? Kwento ko sa inyo na kahit may nakalagay sa YouTube na no copyright claim ang isang music. Halimbawa, like for example, ay papakita ko sa inyo, may nakalagay yan no copyright claim kahit gamitin mo yung music niya. Pero, pag na-find out yan, kung may-ari, magkakaroon yan ng copyright claim. Like for example, yung ginawa ko na video lesson, okay lang kasi umabot ng ilang months na wala siyang copyright claim. Pero, pinigla na lang ako na meron na siyang copyright claim kasi na-find out na nga ng owner na kinuha yung music na yon. So, minsan ginagamit siya ng mga vlogger, ng mga YouTuber para pagkakitaan din siguro. And then, ikaw naman, syempre, ang gagawin mo, kunin mo yung music. Kasi nakalagay naman kasi dun sa title niya is no copyright claim. So, ingat-ingat po tayo dyan. And the best way talaga na makakuha ng no copyright claim is pumunta mismo kayo sa YouTube library or music library. So, doon, lahat free po. Okay, sana may natutunan kayo at nakatulong po ako sa inyo. Till next time, subscribe po kayo ng channel and follow nyo na rin ang aking
Facebook page. Okay, bye-bye, babush!